Mm. Hello everyone! Welcome sa Pagkaing Pinoy TV. I hope na-miss nyo ako. So, ngayon lang ulit ako nakapagpakita sa inyo. But today, for this episode, gagawa tayo ng sandwich platter. So, usually kapag may mga parties or even afternoon snacks para sa mga kids, nag-iisip tayo kung ano yung gagawin natin. Isa to sa mga suggestion na pwede natin gawin. Ito yung sandwich platter. So, iba-iba yung mga ilalagay natin na filling and samahan niyo ako gawin natin to today. Okay, so simulan na natin. Ang una natin gagawin, egg mayo. At meron akong eggs dito. Ito siya. Brown eggs. So, dito, brown eggs lang yung available. Naghanap na talaga ako ng white, wala. Ito talaga yung gagamitin natin, pero pareho din naman ng lasa. So, lalagay lang natin siya sa kaldero or sa pot. Yan. So, gagawa tayo ng egg mayo. Gagamit tayo ng 4 eggs. Lagyan natin ito ng tubig. Okay. So, lagyan na natin dito ulit. Ayan, nakalagay na siya sa pot at pakukuluan lang natin ito for about 5 to 10 minutes. So, tandaan nyo, cold start. So, medyo cold yung water natin nung nag-boil tayo ng egg. So, hayaan lang natin yan. Antayin lang natin. Ayan, luto na yung egg natin. Kukunin ko na siya. At nag-prepare ako ng bowl na may cold water. So, ilalagay natin yan dyan para mag-stop yung cooking. Yan. Okay. So, set aside muna natin to. Palalamigin ko, then tatanggalin natin yung shell. Okay. So, ngayon, babalatan na natin yung ating egg. Yung itlog. So, medyo malamig na din to. Balatan lang natin. So, para sa akin, mas efficient kapag binabalatan ko siya sa tubig kasi mas mabilis ko siyang natatanggal. Na. Next. Susunod naman, gagamit tayo ng tinidor para i-crush natin yung ating egg. So, ganito lang gagawin natin. Yan. Pwede nyo ring hiwain na lang yung egg kung yun yung gusto nyo para mas consistent yung shape ng inyong egg mayo. Pero ako, okay lang kahit ganito naman. Yan, para maging chunk yung itsura niya. Yan. So, happy na ako dito. Okay na yan. Next step, lalagyan na natin yung ating mayonnaise. So, maglalagay tayo ng 3 tablespoon. Yan. Lagyan na rin natin ng salt and pepper. Yan. Then, hahaluin ko na lang to gamit yung tinidor na ginamit ko kanina. So, yan. Ayan na yung ating
egg mayo filling. So, napakasarap nito. Ito kaya yung favorite ko na palaman. Egg mayo. Yan. So, yung mayonnaise, pwede kayong gumamit ng nabibili na nasa jar. Or pwede rin kayong gumawa ng mayonnaise. Homemade mayonnaise. Actually, meron kaming video nun. Homemade mayonnaise. Yan. So, okay na to. Set aside na natin to. Then, gagawin naman natin yung next na filling. Okay, susunod naman, gagawa tayo ng chicken mayo. At ito yung gagamitin natin, chicken breast. So, meron ako dito yung chicken breast. At ito yung chicken breast natin. Yan, medyo malaki yung breast. Then, ilalagay na natin sa ating pot na may water. So, pakukuluan lang natin ito. Hanggang sa maluto na siyang maigi. At mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano natin i-check to make sure na luto talaga yung ating chicken. Okay? So, babalikan natin yan. Kumukulo na yung ating chicken, pwede ko nang patayin yung induction and i-check natin kung luto na talaga siya. So, para ma-check to, hahanguin ko siya. Then, gagamit tayo ng thermometer. So, i-check natin yung temperature ng ating chicken. So, ilagay lang natin yan, tusukin natin. Sa loob. Yan. So, dapat mag-register siya ng more than 75. More than 75 yung temperature niya. Internal temperature ng chicken para maluto na talaga siya. So, makikita nyo, currently, nasa 88. So, it's still going. Pero, nasa 89 na siya. So, alam ko naluto na talaga itong ating chicken. Pwede ko na yan tanggalin. Yan. Okay. Andito na yung ating chicken at luto na siya. Chicken breast. Hihimayin na natin siya. So, gumamit na lang ako ng gloves. Pwede rin kayong gumamit ng tinidor at doon nyo siya i-shred. Pero sa akin, parang mas mabilis to. Since malamig naman na yung chicken. Yan. So, himayin lang natin to. So, sa chicken sandwich or chicken mayonnaise, pwede kayong maglagay ng onion, chopped onion, at kung ano pang spices na gusto nyong ilagay. Pero sisimplehan lang natin kasi kung halimbawa for potluck party siya, para mas safe na makakain siya ng ibang guest, doon na lang tayo sa chicken and mayonnaise. Siyempre, with salt and pepper, lalagyan lang natin siya ng simpleng seasoning. Yan. Kaya ako to ginawa kasi nagka-idea ko nung 5th birthday ng second son ko. So, nagkaroon kami ng party. Tapos, bumili kami ng sandwich platter sa Costco. So, isang tray siya. Tapos, ito yung mga filling na nandun sa sandwich. May chicken mayo, egg mayo, tsaka ham and cheese. So, yun yung gagawin natin ngayon. Itatry natin i-replicate yung sandwich platter na nabibili sa Costco. So, para sa mga nasa abroad dyan, siguro familiar kayo sa Costco. So, isang platter siya, tas napakamura. Masarap din. So, yun yung gusto kong gawin ngayon. Perfect talaga siya for party. Tsaka pag din, nagugutom na yung mga bata, nangingi sila ng snacks, ito yung ginagawa ko. So, yan. Medyo nakaka-boring lang tong paghimay, pero matatapos din yan. Nahimay na natin yung ating chicken. Lalagay na natin yung ibang ingredients. So, ito yung ating mayonnaise. Lagyan lang natin yan. Nga pala kahapon,
natuto akong gumawa ng vegan mayonnaise. So, itatry natin yung next time. Meron kasi akong classmate na vegan. Tapos, tinuruan niya kami kung paano gumawa ng vegan mayonnaise. Ang galing. Try natin yung next time. So, ayan. So, yung mayonnaise na nilagay ko, about 3 tablespoons. So, ito naman yung salt and yung pepper. Okay, so haluin na natin to. As I said earlier, pwede nyo lagyan ng onion or celery, kung ano yung gusto nyong filling na, kung ano pa yung gusto nyong ilagay, pwede yon. Pero sisimplihan lang natin itong ating chicken mayo kasi lalagyan ko siya mamaya ng lettuce. Yan. So, ayan na. Okay, that's it. Yan yung ating mayonnaise at ready na rin yung egg mayo. So, ready na tayong gumawa ng ating sandwich. Una natin gagawin yung egg mayo. So, kunin na natin yung ating bread. Ito yung ating bread. Yan. Then, yung ating egg mayo, spread lang natin yan. So, you can put as many as you want. Kung gusto nyo ng mas maraming mayonnaise yung palaman, pwede yan. Ayan. Okay. So, ilagay lang natin yung second bread. Yan. Then, iset aside natin. Next, yung chicken sandwich. So, ito yung ating bread. Then, ilagay lang natin yung ating chicken mayo. Yan. Pwede nating ispread yan. So, make sure lang, pag nagpe-prepare kayo ng sandwich, gamit tayo ng gloves. Kasi, since hindi na ito niluluto, isa-serve na natin to as ganito, mas safe siya kung naka-gloves tayo. Especially kung ipapakain natin siya sa ibang tao or isa-serve natin siya sa ibang tao. Mas safe na naka-gloves. Pwede nyo rin tong pangbenta, kung pumapasok kayo sa office, tapos magbenta kayo ng sandwich doon. Pwede yan. So, chicken sandwich. So, this is chicken. Then, para mas healthy, lagyan natin ng lettuce. So, yan. Then, yung ating bread ulit. Okay. So, iset aside natin to. Next, yung ham and cheese. So, para sa ham and cheese, ito yung ating bread. Lalagyan natin siya ng mayonnaise. Yan. Spread lang natin. So, kung ayaw nyo naman ng plain na mayonnaise, may nabibili dyan sa Pilipinas na sandwich spread na siya. Yung meron ng pickles. Pwede din yon. Then, lalagay na natin yung ham. So, kung ilan yung gusto nyong ham, pwede. Gusto nyo ng 3. 3 yung ilalagay natin ngayon. Yan. So, pinag-overlap ko lang siya. Sa Pilipinas, may nabibili na square na yung ham. So, I think mas mag-fit yon para sa ating sandwich. Then, yung ating cheese. Lagay lang natin dyan. And, yung second bread. Yan. Napakadali lang. Ito na yung ating egg sandwich. Hihiwain na natin siya into triangles. So, yung paghiwa ko dito, bali, pag ganyan, then pag ganito. Okay? So, diagonal siya. Okay? Then, kung pang party, syempre medyo mas maliit para mas maraming makakain, di ba? So, hiwain pa natin siya ng isa. Okay. So, ganyan lang. So, hiwain natin lahat ng sandwich natin ng ganito.
Okay? So, ilalagay na natin siya sa tray. Yan. Ihilera lang natin yan pa ganyan. Okay. See? Napakadali, di ba? Next, yung ating chicken sandwich. Hiwain na din natin. Pasok natin ulit sa loob yan. So, ito yung ating chicken sandwich. Okay, next naman yung ating ham and cheese. So, kunin natin. Ito yun. Ham and cheese. Huwain natin ulit. So, same thing lang. Diagonal yung pag-cut. Then, i-arrange na natin siya sa tray. So, ito yung ating tray. Lagyan na natin siya. Ito na ang ating sandwich platter. Tingnan nyo naman guys, napakasarap. So, titikman na natin. So, try ko itong ating egg mayo. Yan, tingnan nyo naman. Ang gandang tingnan, diba? Okay, titikman ko na. Ito talaga yung favorite ko. Egg mayo. Ang sarap. Simple lang pero ang sarap-sarap. Tapos ang dali lang gawin. So, try nyo to guys. At kung gusto nyo gumawa ng snacks para sa mga kids or kahit sa adults, pwedeng-pwede to for parties, for any occasion. Pwedeng kainin. Diba? Ang dali lang. Busog ka pa, tipid. Ubusin ko muna to. Okay? Ang sarap kaya. Well, abigyan lang kita. Oh. Okay, so, ayan. I hope natuto kayo sa ginawa natin ngayon. Napakadali lang nito. I-try niyong gawin. Okay? At huwag niyong kalimutang mag-subscribe. I-tap nyo rin yung bell icon para ma-notify kayo kapag meron kaming bagong video. At i-share nyo to. Visit kayo sa aming website, www.pagkaingpinoytv.com, at ang aming Facebook page, Pagkaing Pinoy TV 1, Instagram, same, Pagkaing Pinoy TV 1. Thank you guys for watching, and we'll see you on our next episode. Bye!